Hindi na sikreto na lasinggo ako. Biro pa nga ng mga kaibigan ko, ang idea mo ng balanced diet ay beer sa magkabilang kamay. Natatawa ako kasama nila pero hindi ko nalalampasan ang mga tingin nilang may halong awa. Kapag lumalabas ako, ang gusto ko lang ay mag-enjoy. At kapag nasa bahay naman ako, ewan ko ba, parang dun lang lumalabas ang ngiti ko kapag may ilang bote na akong naubos. May weird akong ugali kapag umiinom mag-isa. Gusto kong pinapanood ang sarili kong malasing sa salamin. Nagsimula akong makakita ng isang miserable, matanda, medyo matabang tao para bang wala ng pag-asa. At gagawin kong laro na uminom hanggang sa magmukha akong masaya sa salamin. Ngingiti ako, magpapakita ng kung ano-anong mukha, papanoorin ang sarili kong tumawa at tatanungin kung bakit hindi ako ganito kasaya palagi. Nakakakuha ako ng ilang oras na nakatakas sa realidad hanggang sa umuwi ang girlfriend ko galing trabaho at magsimula kaming magtalo at lahat ng nakalimutan kong lungkot kanina ay biglang bumalik. Pagpasok niya at nakita niyang umiinom na naman ako, ay nawawala ang ngiti sa salamin. Madalas meron kaming pag-uusap, kahit siya lang naman ang nagsasalita kaya mas bagay tawagin na sermon. Minsan napapagod siya at hinahayaan na lang ako, pero may mga gabing tulad nung huli kung saan nagiging parang bagyo siya kung magalit. Nakalimutan ko kasi siyang sunduin. Alam kong kasalanan ko at nagsorry naman ako, pero wala ring kwenta. Wala nang pumapasok sa tenga niya kahit anong sabihin ko. Parang hindi na niya ako marinig. Palakas ng palakas ang boses niya hanggang sa naging iisang mahabang sigaw na lang lahat. Tumigil lang nung isinara niya ang pinto ng malakas. Kami na lang ng salamin pagkatapos noon, kaya uminom pa ako at pinanood ko itong ngumiti. Malaki, lantang-lanta, nakabukakang ngiti, pinakamalaki sa lahat, na parabang ginawang karikatsurang mukha ko. Nakakatuwa sana kung ako talagang nakangiti. Inikot ko dahan-dahan ang ulo ko pakaliwat pakanan, tinitingnan ng salamin gamit ang gilid ng paningin ko. Gumalaw din ang lalaki na nasa salamin, sinasabayan ng bawat galaw ko. Binibigyan ako ng malinaw na tanaw sa lahat ng matang nangingisi. Hinawakan ko ang sarili kong bibig, nakasara para makasigurado. Nakangiti ang nasa salamin, pero hindi ako. Sobrang kinilabutan ako, parang sampal ng katotohanan. Ibinuhos ko ang natitirang laman ng bote sa lababo at humiga muna ako. Ang weird, hindi naman ako lasing ng sobra. Diretso akong naglalakad, malinaw mag-isip, halos hindi man lang nagkabaz. Nakahiga ako sa dilim, iniisip ang nangyari at hindi pa rin naging maayos ang isipan ko. Parang iiyak na ako. Makalipas ng halos 1 oras ng pag-ikot-ikot at pag-iisip sa nakita ko, tumayo ako para magbanyo at tumingin ulit sa salamin. Gusto ko lang makita ang sarili kong nakangiti, kahit peke, para lang malaman kung posible pa. Mas sober pa ako kaysa kanina. Ramdam ko ang bigat ng lungkot. Pero ang refleksyon ko, may pahapyaw ng ngiti sa gilid pero unti-unting lumalawak hanggang maging malaki ng ngiti. Hinawakan ko ng 2 kamay ang sarili kong malamya, walang emosyong mukha. Pagkatapos, nang iabot ko ang kamay ko papunta sa ngiti na nasa salamin, bigla itong nanigas. Naging parang matigas na kuko. Hindi salamin ang naramdaman ko. Mainit, basa, tiyud na labi, tusok ng balbas, kurbatura ng baba. Dumudulas ang kamay ko pasok sa salamin na parang wala itong laman. Hindi ako natakot, mas nabighani sa isang bagay na sobrang lampas sa maintindihan ko. Nang tumalikod ang refleksyon ko para umalis, para bang may parte ng sarili kong gustong sumama rito. Pinanood ko ang sarili kong lumabas ng banyo sa kabilang paningin. Ngayon, ang pinapakita ng salamin ay isang bakanteng banyo. Wala na ang refleksyon ko. Hinawakan ko ulit ang salamin at naramdaman ng malamig, makinis na ibabaw. Paalis na sana ako para subukang matulog at kalimutan ito nang bigla kong marinig ang pinto na bumukas. Bumalik siya. Ang girlfriend ko, nagbagong isip niya. Wala nang kwenta ang salamin sa sandaling yon. Tumakbo ako palabas ng kwarto parang batang sabik sa Pasko.
pero napatigil ako pagdating sa salas. Walang tao. Nakakandado ang pinto. Walang pumasok. Pero narinig ko ang boses niya. Look, alam kong sinabi kong hindi na ako babalik, pero nanggagaling ang boses niya sa likod ko. Parang malayo, parang nanggagaling sa ilalim ng tubig. Tumakbo ako pabalik sa banyo. Wala pa ring refleksyon sa salamin. Akala ko halusinasyon lang hanggang sa narinig ko, I'm so sorry, magiging bagong tao na ako simula ngayon, pangako. Boses ko. Nanggagaling mula sa loob ng salamin, malabo, parang napakalayo. Pero kahit umalis ang refleksyon ko sa banyo papunta sa version niya ng salas, paano nakapasok ang girlfriend ko sa salas sa loob ng salamin imbes sa totoong salas ko? Parang may iba sa'yo. Hindi ko ma-point out pero maliban lang kung nagkapalitan kami. Nasa totoong salas ko siya at ako ang nasa likod ng salamin. Iba ata ang hati ng buhok mo, sabi niya. Usually nasa kabila. Masaya lang akong makita ka, sabi ng boses ko. Siguro hindi ka nasanay nakikita akong nakangiti. Siguro nga, magandang pagbabago. Nasa ibabaw na ako ng counter. 1 pulgada sa salamin pero wala pa ring refleksyon. Ginalugad ko ang buong ibabaw ng kamay ko. Tapos mas malakas, sinuntok ko ang salamin, pinanood itong umuga sa pader. Hoy, may nakikinig ba sa akin? Sigaw ko. Kung meron man, wala silang pinakita. Narinig ko silang nag-uusap ng mahina, tapos narinig kong tumawa siya. Hindi ko maalalang huling beses na tumawa siya. Nagpapanik na ako. Gusto ko na sanang basagin ng salamin pero natatakot ako na iyon lang ang daan pabalik. Tumakbo ako sa salas, binuksan ang pinto, naghahanap ng kahit ano para may intindihan sa kabaliwang nangyayari. Hindi pa ako nakakalayo nang narinig kong sumigaw siya at napilitan akong bumalik para makita kung ano ang nangyayari. Tumalon ang puso ko nang nakita ko ulit ang refleksyon ko sa salamin ng banyo. Nakangiti siya, kumakanta pang mahina habang naghuhugas ng kamay sa lababo. Hinuhugasan ng dugo sa kamay niya. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Buong katawan kong ibinangga ang salamin. Sumabog ito, nagkadurog-durog, naglabas ng libo-libong piraso na nagpapakita ng mga durugong kamay habang bumabagsak sa paligid ko. Hindi ako tumigil. Binangga ko ulit at ulit ang bakanteng frame. Sinira at tinulak ang bawat bubog hanggang sa wala nang natirang pulbos na parang diamante. Hinanghingal ako pagbalik ko sa salas, ang totoong salas ko. Alam kong totoong mundo yun kasi nakita ko siyang nakahiga sa sofa, ang bibig niya ay nakabuka, punit ang mga pisngi niya, mula tenga hanggang tenga, parang nakangiti ng mas malawak kaysa kailanman kasama niya ako. Hinawakan ko ang susi at wallet ko at tumakbo ako, iniwanan ng lahat. Natagpuan ako ng pulis mga 1 linggo kapag katapos. In-interview nila, kinuha ang fingerprints ko, pero sabi nila yung nasa kutsilyo ay hindi tugma. Baliktad, daw walang kasama. Hindi na ako uminom mula noon pero Diyos ko, ilang beses ko nang gusto. Natatakot lang ako na isang araw tumingin ulit sa salamin at makita ang sarili kong nakangiti. Maraming salamat sa pakikinig, kaibigan. Kung nagustuhan mo ang storya natin ngayong gabi, pwede mo bang bigyan ng like ang video na ito? At kung talagang kinalabutan ka, siguraduhin mag-subscribe para sa mas marami pang kwento galing sa ligaw na kaluluwa.